Hello, kamusta? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Sa araw na ito, ako ay muling mag-edit ng picture gamit ang Picsart. Pero bago ko ito simulan, kung interesado ka sa mga ganitong video, mag-subscribe ka na sa channel ko. I-click mo lang ang subscribe button at bell icon sa ibaba upang ma-notify ka sa bawat upload ko ng bagong video. Ngayon buksan ang Picsart. At pagkatapos i-click itong button. I-click ang all photo. Hanapin ang picture na gagamitin. I-click ang cutout. Ngayon ang gagawin natin, tatanggalin natin yung background niya. I-click lang ito. At pagkatapos guguhitan natin ang tao, tapos i-click ang save. Ngayon, naalis na natin ang background, i-save lang muna natin ito. Ngayon i-click ulit ang button na ta, tapos pumunta sa drawing. Tapos i-click ang photo. Hanapin ang picture na ginawa natin kanina. Ngayon, adjust lang natin ito ng posisyon, base sa gusto mo. Tapos pumunta sa layer. I-click ito at piliin lang ang XOR. Tapos i-click ito, at piliin ang merge. Ngayon, magdadagdag ulit tayo ng layer, para ito sa background natin, at ang gagamitin kong kulay, ay puti. Ngayon, magdadagdag ulit tayo ng layer, para naman ito sa smoke na ilalagay natin. Pumunta ulit sa add photo, at mag-upload ng usok na picture, at pagkatapos, ay posisyon lang ito base sa gusto mo. Ngayon, a-adjust ko ang opacity nito para ma-posisyon natin siya ng maigi.
At pagkatapos, arrange lang natin ang mga layers ng ganito. At ibabalik natin ang opacity sa 100. Ngayon, lalagyan naman natin siya ng effects. Ito ay optional lang, nasa sa inyo kung susundin ninyo ang effects na gagawin ko, o gagawa kayo ng sarili ninyo. Ngayon, ito na ang final output niya. Maraming salamat sa panonood, at muli kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na sa channel ko, i-click lang ang subscribe button at bell icon sa baba, para ma-notify ka sa bawat upload po ng video.